Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among hunahuna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Bayang magiliw, perlas sa silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw. May dilagang tula at awit sa paglayo'y minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw nang luwalhati't pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. The Department of Education, Division of TANGKUB City, in partnership with the local government unit of TANGKUB, presents ang TANGKUB, transforming advancement in the new normal, guiding K-12 learners under broadcast media, a TV-based instructional program crafted in response to the need of making education possible and accessible to students at the comfort of their homes. It covers the most essential competencies thematically layered in drama plays, which were originally written, directed, and performed by teachers to see to it that education is securely provided. This is ang TANGKUB. It's TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tugtog na. Ang DepEd TANGKUB City Division naghatod kaninyo sa TV-based instruction reading program para sa mga kabataan sa Key Stage 1 o mga kabataan sa Kinder, grades 1, 2, and 3. Kini usa ka pamaagi sa pagkat-on sa pagbasa sa atong mga kabataan pinaagi sa tulunghaan sa telebisyon. Kumusta mga bata? Sa dili pa nato sugdan ang atong bag-ong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan
ang atong nakatunan. Atong nakatunan ang letrang A nga adunay tingog nga A. Ang letrang K nga adunay tingog nga K. Ang letrang O nga adunay tingog nga O. Ug ang letrang S nga adunay tingog nga S. Paminawa ang kanta mahitungod sa letrang A. Magbasa na kita sa dakong letrang A. Basahon ta siya. A, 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 A. Magbasa na kita sa gamayng letrang A. Basahon ta siya. A, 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 A. Sama sa ampalaya. Avocado, atis, apa. Sama sa alindana. Ahos, asin, ug adlaw. Magbasa na kita sa dakong letrang A. Basahon ta siya. A, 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 A. Basahon ta siya. A, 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 A. Mga bata, utruhan niyo paglitok ang letrang A. Sakto! Karon mga bata, utruha paglitok ang tingog sa letrang A. Maayo mga bata! Karon mga bata, paminawa ang kanta may tungod sa letrang K. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang K. Basahon ta siya. Sama sa kalabasa, kalamansi, kasoy ug kamyas. Sama sa kamiseta, kwento, kanta ug kwenta. Magbasa na kita sa dakong letrang K. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, utruhan niyo paglitok ang letrang K. Sakto! Karon mga bata, utruha paglitok ang tingog sa letrang K. Maayo mga bata! Karon mga bata, paminawa ang kanta mahitungod sa letrang O. Magbasa na kita sa dakong
gamay letrang O. Basahon ta siya. O, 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 O sama sa opisina. Oras, oras, og okasyon. O sama sa og tagon. Utap, okra, og uhong. Uhong! Magbasa na kita sa dakong letrang O. Letrang O! Basahon ta siya. O, O, O. Basahon ta siya. O, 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 O! Mga bata, otruhan ninyo paglitok ang letrang O. Sakto! Karon mga bata, otruha paglitok ang tingog sa letrang O. Maayo mga bata! Karon mga bata, paminawa ang kanta may tungod sa letrang S. Magbasa na kita sa dakong letrang S. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamay letrang S. Basahon ta siya. S sama sa sampagita. Sing kamas santan og santa. S sama sa salbabida. Sayaw sapa og sala. Magbasa na kita sa dakong letrang S. Basahon ta siya. Basahon ta siya. Mga bata, otruhan niyo paglitok ang letrang S. Sakto! Karon mga bata, otruha paglitok ang tingog sa letrang S. Maayo mga bata! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kani mahitungod sa letrang I. Andama ang inyong self-learning materials, page 6. Diha, inyong makita ang letrang I. Karon, tan-awa ang akong baba kung unsaon ang saktong paglitok sa letrang I. I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang I. I. Atong usbon sa paglitok mga bata. I. Balikon ta mga bata. I. Usbon ta sa makausa mga bata. I. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang I.
Atong usbon sa pagditok mga bata. Balikon ta mga bata. Usbon ta sa makausa mga bata. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa pagditok sa gamay nga letrang I. I. Atong usbon sa pagditok mga bata. I. Balikon ta mga bata. I. Usbon ta sa makausa mga bata. I. Sakto! Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang I. Usba sa pagditok mga bata. Balikan na pod mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Sakto! Karon mga bata, lantawa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita tapad sa letrang I. Paminawa og sunduga kung unsay tingog sa letrang I. I. Paminawa og usab mga bata. I. Karon mga bata, tudloa ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa letrang I. I. Atong usbon sa paglitok mga bata. I. Balikon ta mga bata. I. Atong usbon sa pagditok mga bata. I. Karon, itudo sa pag-usab ang unang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang I. Itudo sa pag-usab ug lituka ang tingog sa letrang I. Usab ba mga bata? Balika pa mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang I. Usba sa pagditok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Maayo mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang I. I. Itudlo og dito ka pag-usab ang tingog sa gamay nga letrang I. I. Usba sa paglitok mga bata. I. Balika pa sa paglitok mga bata. I. Maayo! Karon mga bata, itudlo pagbalik ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang I. Usba sa paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Karon mga bata, tudloa ang ikaupat nga linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang I. Usba sa paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kana! Nakuha na ba ninyo mga bata? Maayo mga bata! Karon, paklia ang page 6 sa inyong activity sheets ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang I. Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta.
ay sama sa Indonesia, India, Iraq ug Isla. Magbasa na kita sa dakong letrang ay, basahon ta siya. I basahon ta siya. I Karon mga bata, samtang nagsulat ka mo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon na ako pagbasa ang ngalan sa mga hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang iring. Iring. Ang ikaduhang hulagway mao ang ilong. Ilong. Ang ikatulong hulagway nagpakita sa isda. Isda. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali ra sulbaron, kay ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Ang mati ay sayon. Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Handa na ba kayo sa ating panibagong leksyon? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Mga bata, basahin natin ang mga pangalan ng mga larawan na nagsisimula sa titik Y. Ang titik Y ay may tunog na I. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng Yaya, Yate, Yema, Yoyo, Yakap, Yeso, Yelo,
Yungib. Basahin ninyo ang mga salitang makikita sa screen. Simulan na natin mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yaya, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yate, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yakap, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yoyo, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yema, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yeso, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yungib, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na yelo, magaling mga bata. Basahin naman natin ang mga parirala na may mga salitang nagsisimula sa titik Y na may tunog na Y. Basahin natin ang mga parirala na makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang yaya. Magsimula na tayo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang yate, tama mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang yeso, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang yungib, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang yema, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang yoyo, magaling mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang yelo, tama mga bata. Ngayon mga bata, ating basahin ang mga parirala na inyong makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata.
Ngayon, babasahin ko uli isa-isa ang mga parirala at alamin ninyo kung wasto ba ang inyong pagbasa sa mga parirala. Ang yoyo at ang yelo. Ang yakap at ang yema. Ang yeso at ang yelo. Ang yate at ang yungip. Ngayon mga bata, basahin natin ang mga pangungusap na makikita sa screen. Simulan nyo na mga bata! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang yoyo ay bago, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang yate ay malaki, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ito ay yeso, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na niyakap ako ni nanay, magaling! Ngayon mga bata, basahin natin ang isang tula na inyong makikita sa screen na pinamagatang si Yaya. Simulan ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung wasto ba ang inyong pagbasa sa tula. Si Yaya. Si Yaya ay maganda. Siya ay dalaga pa, masayahin at maalaga. May alaga siyang bata na si Yesa. Inaalagaan niya ng mabuti sa araw at gabi. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling mga bata! Para sa inyong unang gawain, mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. At para naman sa ikalawang gawain, mga bata, buksan mo ang ika-37 na pahina ng inyong Module Y. At para sa inyong takdang aralin, mga bata, gayahin at isulat ang titik Y sa kursibong pagsulat nito. Hanggang sa muli mga bata, sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy! Daghang salamat sa inyong makanunayong pagsunod sa atong reading program ning atong tulunghaan sa telebisyon o TV-based instruction. Hangtod sa samang takna og istasyon, daghang salamat!
Maayong buntag, mga bata! Ani nausap kita sa atong klase sa kindergarten. Dinhi gihapon kita magklase sa tulungaan sa telebisyon o sa radyo. Wala gihapon kitay face-to-face nga klase. Kini tungod sa coronavirus nga angay natong likayan. Mga bata, andam na ba kamo mag-cut-on? Ali na! Mag-cut-on na ta! Karong adlaw, magtuon kita bahin sa porma nga rektangulo o rectangle. Mga bata, na ako ipakita ninyo. Kini mao ang porma nga rektangulo o rectangle. Parehas sa libro, notebook, tray, samin, papel, ug chocolate box. Akong usbon mga bata. Ang akong gipakita ninyo mo ang porma nga rektangulo o rectangle. Parehas sa libro, notebook, tray, samin, papel, ug chocolate box. Karong adlaw, atong kat-unan ang bahin sa porma nga rektangulo o rectangle. Mga bata, na ako ipakita ninyo. Tan-awa, kini ang porma nga gitawag nga rektangulo o rectangle. Mga bata, na ako ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Mga bata, mga tata, atong katahon bahin sa pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Okay, ready? How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Zoe Sinjay. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Aidan. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's all together. Let's all be friends. How do you do? How do you do? Nice to meet
gitan kay rektangulo o rectangle pareha sa tray. Ang akong gigunitan kay rektangulo o rectangle pareha sa samin. Ang akong gigunitan kay rektangulo o rectangle pareha sa chocolate box. Mga bata, ang inyong nakita sa video nga adunay mga bata nga nagdala og libro, notebook, tray, samin, ug chocolate box. Karon mga bata, ana na pud ko'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon ug paminawon. Mga bata, magtula ta. Ang atong buhaton, mangita ta mga butang sulod sa atong classroom nga ang forma rektangulo o rectangle. Kung kinsa tong makakuha o butang nga ang forma rektangulo o rectangle, na ay reward si teacher na ihatag. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Aha! Ready, set, go! Okay, nakakuha na tanan mga bata? Yes, teacher! Sige, atong manlan ang mga butang na atong nakuha. Ako ang muuna. Ang akong nakuha, maminaw mga bata. Ang akong nakuha, libro. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Sakto ba si teacher mga bata? Yes, teacher! Okay. Kamu na po. Aidan. Maminaw ta ha sa isulti ni Aidan. Ang akong nakuha kay samin. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Very good! Sakto si Aidan? Yes, teacher! Okay. Pakpakan na to si Aidan. Na-reward si Aidan na ihatag ni teacher. Okay, very good. Unsa na Aidan? Star. Okay, very good man ka. Naka-star. Okay, sunod! Good na Aidan. Yes, CJ. Ang akong nakuha, tray. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Very good! Sakto si CJ. Yes, teacher! Baka na to si CJ! Tagaan na to reward si CJ! Nanapoy. Ang sana CJ? Star. Very good. Next! Pink. May unang din ninyo, Beth? Sige, Zoe. Ang akong nakuha, chocolate box. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Okay, sakto si Zoe, mga bata? Yes, teacher! Very good! Atong pakpakan si Zoe! Tagaan na to reward si Zoe. Unsa ni Zoe? Star. Okay, daghan ang star si Zoe. Yeah. Very good. 5. Next! Gab. Gab. Ang akong nakuha ay notebook. Ang iyang forma ay rektangulo. Very good! Sakto si Gab. Yes, teacher! Ay, atong tagaan reward si Gab. Saan na Gab? Star. Very good! Next! Sige, Ruth. Ang akong nakuha papel. Ang iyang forma rektangulo o rectangle. Very good! Papa
sulod sa video nga atong nakita mga bata. Si teacher, kauban sa mga bata, nagkuha og mga butang nga adunay porma nga rektangulo o rectangle. Karong adlaw, atong nakat-unan ang mga porma nga rektangulo o rectangle. Karon mga bata, ang inyong buhaton, mangita mo og bisan unsa nga butang nga rektangulo o rectangle diha sulod sa inyong panimalay. Ug ipakita kini sa inyong mama, papa, ate, kuya, lolo, ug lola. Nakakita na ba kamo ang mga butang nga rektangulo o rectangle mga bata? Kung nakakita na kamo, maayo mga bata! Ipakita na ba ninyo kini sa inyong mama, papa, ate, kuya, lolo, o lola? Kung ipakita na ninyo, maayo mga bata! Nakaila na mo karon og mga butang nga adunay porma nga rektangulo o rectangle. Karong adlaw, mga bata, atong nakat-unan ang porma nga rektangulo o rectangle. Alang sa dugang na pagkat-on, tan-awa ang inyong activity sheet. Mao kini ang inyong unang buluhaton. Tan-awa ang mga hulagway. Butangan og check ang hulagway nga adunay porma nga rektangulo o rectangle. Alang sa dugang nga buluhaton, kolori ang mga hulagway nga anaa sa inyong activity sheets. Og dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat! Bye-bye! Edukasyon sa pagpapakatao ang kailangan ng mundo upang matutong kikipagkapwa-tao, mabuti ang loob at maginoo. Mag-aral na tayo ng ESP, ESP, ESP. Mag-aral na tayo ng ESP, ESP. Maayong buntag, mga bata! Ani nausab kita sa atong klase sa kindergarten. Dinhi gihapon kita magklase sa tulungaan sa telebisyon o sa radyo. Wala gihapon kitay face-to-face nga klase. Kini tungod sa coronavirus nga angay natong likayan. Mga bata, andam na ba kamo mag-cut-on? Ali na! Mag-cut-on na ta! Karong adlaw, magtuon kita bahin sa porma nga rektangulo o rectangle. Mga bata, na ako ipakita ninyo. Kini mao ang porma nga rektangulo o rectangle. Parehas sa libro, notebook,
tray, sa amin, papel, ug chocolate box. Akong usbon mga bata. Ang akong gipakita ninyo mo ang porma nga rektangulo o rectangle. Parehas sa libro, notebook, tray, samin, papel, ug chocolate box. Karong adlaw, atong katunan ang bahin sa porma nga rektangulo o rectangle. Mga bata, na ako ipakita ninyo. Tan-awa. Kini ang porma nga gitawag nga rektangulo o rectangle. Mga bata, na ako ipakita nga video. Ato kining tan-awon o paminawon. Mga bata, mga tata, atong katahon bahin sa pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Okay, ready? How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Zoe. CJ. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Aidan. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow! I like your name. Wow! Let's all together. Let's all be friends. How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? What is your name? My name is Ruth. My name is Pat. Your name. Wow. I like your name. Wow. Let's play together. Let's all be friends. I like your name. Wow. I like your name. Wow. Let's play together. Let's all be friends. Ang akong gigunita, rectangulo o rectangle, parehas sa papel. Ang akong gigunitan kay rectangulo o rectangle, parehas sa napo. Ang akong gigunitan kay rectangulo o rectangle, parehas sa tray. Ang akong gigunitan kay rectangulo o rectangle, parehas sa samin. Ang akong gigunitan kay rectangulo o rectangle, parehas sa chocolate box. Mga bata, ang inyong nakita sa video nga adunay mga bata nga nagdala
og libro, notebook, tray, samin, og chocolate box. Karon mga bata, anaa na pud ko'y ipakita nga video. Ato kining tan-awon og paminawon. Mga bata, magtula ta. Ang atong buhaton, mangita ta mga butang sulod sa atong classroom nga ang porma rektangulo o rectangle. Kung kinsa tong makakuha og butang nga ang porma rektangulo o rectangle, na ay reward si teacher na ihatag. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Ready na? Ready na? Aha! Ready, set, go! Okay, nakakuha na tanan mga bata? Yes, teacher! Sige, atong manlan ang mga butang na atong nakuha. Ako ang muuna. Ang akong nakuha, maminaw mga bata. Ang akong nakuha, libro. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Sakto ba si teacher mga bata? Yes, teacher! Okay. Kamu na po. Aidan. Maminaw ta ha sa isulti ni Aidan. Ang akong nakuha kay samin. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Very good! Sakto si Aidan. Yes, teacher! Okay. Pakpakan na to si Aidan. Na-reward si Aidan na ihatag ni teacher. Okay, very good. Unsa na Aidan? Star. Okay, very good man ka. Naka-star. Okay, sunod. Good na Aidan. Yes, CJ. Ang akong nakuha, tray. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Very good. Sakto si CJ. Yes, teacher! Baka na to si CJ. Tagaan na to reward si CJ. Nanapoy. Unsa na CJ? Star. Very good. Next. Pink. May unang din ninyo, Beth? Sige, Zoe. Ang akong nakuha, chocolate box. Ang iyang forma, rektangulo o rectangle. Okay, sakto si Zoe, mga bata? Yes, teacher! Very good. Atong pakpakan si Zoe. Tagaan na to reward si Zoe. Unsa ni Zoe? Star. Okay, daghan ang star si Zoe. Yeah. Very good. 5. Next! Gab. Gab. Ang akong nakuha kay notebook. Ang iyang forma kay rectangulo. Very good! Sakto si Gab. Yes, teacher! Ay, atong tagaan reward si Gab. Saan na Gab? Star. Very good! Next! Sige, Ruth. Ang akong nakuha papel. Ang iyang forma rectangulo o rectangle. Very good! Pakpakan na to si Ruth! Okay, nanapoy. Reward si Ruth. Ika ni teacher. Unsa na, Ruth? Star. Very good. So, kamutanan, nakakuha og star. Pakpakan na to atong kaugalingon mga bata. Kanindot sa video nga atong nakita mga bata. Si teacher, kauban sa mga bata, nagkuha og mga butang nga adunay porma nga rektangulo o rectangle.
Karong adlaw, atong nakatunan ang mga porma nga rektangulo o rectangle. Karon mga bata, ang inyong buhaton, mangita mo og bisan unsa nga butang nga rektangulo o rectangle diha sulod sa inyong panimalay. Ug ipakita kini sa inyong mama, papa, ate, kuya, lolo, ug lola. Nakakita na ba kamo ang mga butang nga rektangulo o rectangle mga bata? Kung nakakita na kamo, maayo mga bata! Ipakita na ba ninyo kini sa inyong mama, papa, ate, kuya, lolo, o lola? Kung gipakita na ninyo, maayo mga bata! Nakaila na mo karon og mga butang nga adunay porma nga rektangulo o rectangle. Karong adlaw, mga bata, atong nakatunan ang porma nga rektangulo o rectangle. Alang sa dugang na pagkat-on, tan-awa ang inyong activity sheet. Mao kini ang inyong unang buluhaton. Tan-awa ang mga hulagway. Butangan og check ang hulagway nga adunay porma nga rektangulo o rectangle. Alang sa dugang nga buluhaton, kolori ang mga hulagway nga anaa sa inyong activity sheets. Og dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat! Bye-bye! Sa Pilipino, natuto tayo mabigas magsalita sa sariling wika. Tula at kwento sa sariling bansa, tayo na mag-aral na tayo. A, B, C,
bata, welcome na usab sa malipayong pagkaton. Karong adlaw, atong makatunan pag-usab ang color red. So atong balikon pagtuon ang mga butang nga color red. Sige, magsugod na kita. Karon mga bata, aduna ako'y ipakita sa inyo. Uy, kinsa man kini? Kailaba mo ni ini? Kinsa man ni? Sakto! Si Batman! Unsa may color sa ulo ni Batman? Kabalo ba mo? Color? Red. Ug ang iyahang kapa-kapa, red usab. Unsay color ani? Red. So karong adlaw, atong makatunan ang color red. Ikaw daw, B? Red. Sakto. So unsay color ni Batman? Ang iyang ulo ug ang iyang kapa-kapa, color red. Very good. Aduna sabog ko'y laing ipakita sa inyo. Gamito nato ni kung unyag eskwela nato, sudlan nato og mga butang. Unsa man kini? Unsa man kini? Sakto. Unsa may color sa bag? Correct. Red. So ang color sa bag, red or red nga bag. Ikaw daw, B? Red nga bag. Very good. Aduna ako'y laing ipakita sa inyo. Unsa man kini? Sakto, ribbon. Pwede nato ni siya maporma og laso. Laso. Unsa may color sa ribbon? Correct. Color? Red. Red nga ribbon. Unsa ni? Red nga ribbon. Sakto. So, mao kini ang mga butang nga color red. Unsay color ani? Color red. Very good. So, aduna ako'y lain pang mga butang nga ipakita ninyo nga color red. Maminaw og maglantaw og tarong. Kay, adunay giandam si teacher nga inyong ansiran unyang taod-taod. Red. Unsa man na? Very good ka. Payong. Ang color sa payong? Red. Red na payong. Kana, unsa man na siya? Sakto ka. Kalo. Ang color sa kalo, red. Red na kalo. Karon, naantay sakyanan. Ang color sa sakyanan kay red. Red na sakyanan. Kana, unsa man na? Sakto ka. Langgam. Naglupad-lupad ang langgam. Ang color sa langgam kay red. Red na langgam. Kana, unsa man na? Sakto. Mansanas. Nakakauna ba kag mansanas? Ang color sa mansanas kay red. Red na mansanas. Karon mga bata, unsa gali nga color? Sakto ka.
red. Karon mga bata, atong linginan ang hulagway nga color red. Ang unang hulagway kay alibangbang o payong. Ahaman ng hulagway ang color red. Sakto ka. Payong. Very good. Sunod nga mga hulagway kay kalo o libro. Ahaman niini ang color red. Sakto ka. Ang kalo. Sunod nga mga hulagway kay sakyanan o kahoy. Ahaman niini ang color red. Sakto. Sakyanan. Ang sunod nga mga hulagway kay sapatos o langgam. Ahaman ni ana ang color red. Sakto ka. Langgam. O ang sunod nga mga hulagway kay mansanas o bulak. Ahaman ni ana ang color red. Sakto ka. Mansanas. Very good mga bata. Atong utrohon. Unsa gali ni nga color? Sakto ka. Red. Karon mga bata, adunay giandam si teacher nga inyong ansiran. Mga bata, mao kini ang inyong buhaton. Andama ang lapis o crayola nga red. So inyong buhaton, kuluri ang rosas gamit ang red nga crayola. Oh, mao ka na ang rosas o inyong kuluran ka na og color pula. Taro nga pag color nga dili makampat or malapas. Ang ikaduha ninyo nga buhaton, isumpay ang mga tuldok nga adunay mga numero ug kuluran ang sakyanan or car ug color red. Aduna kamoy makita nga car o pangitaan ninyo tong murag na porma nga car. Dayon, i-connect ninyo ang mga tuldok sugod sa number 1 up to 14 para mapurma kini nga car or sakyanan. Dayon, kuluran ninyo kini og crayola nga red. Karon, ang last ninyong buhaton, kuluran ang mga butang color red. Mao ang apple, heart, ug red nga crayon. Sige. Maayo na kaayo mo identify og color red. Sige, pangitaan ninyo ang mga butang nga color red sa inyong balay ug sultii si mama ug si papa. So karong adlaw, nakatunan pag-usab ninyo ang color red. Daghang salamat mga bata ug magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkaton. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Goodbye.
sa malipayong pagkaton. Karong adlaw, atong makatunan pag-usab ang color red. So atong balikon pagtuon ang mga butang nga color red. Sige, magsugod na kita. Karon mga bata, aduna ako'y ipakita sa inyo. Uy, kinsa man kini? Kailaba mo ni ini? Kinsa man ni? Sakto! Si Batman! Unsa may color sa ulo ni Batman? Kabalo ba mo? Color? Red. Ug ang iyahang kapakapa, red usab. Unsay color ani? Red. So karong adlaw, atong makatunan ang color red. Ikaw daw, B? Red. Sakto. So unsay color ni Batman? Ang iyang ulo ug ang iyang kapakapa, color red. Very good. Aduna, sabog ko'y laing ipakita sa inyo. Gamito nato ni. Kung uning eskwela nato, sudla nato og mga butang. Unsa man kini? Unsa man kini? Sakto! Unsa may color sa bag? Correct! Red! So ang color sa bag, red. Or red nga bag. Ikaw daw, B? Red nga bag. Very good. Aduna ako'y laing ipakita sa inyo. Unsa man kini? Sakto, ribbon. Pwede nato ni siya maporma og laso. Laso. Unsa may color sa ribbon? Correct. Color red. Red nga ribbon. Unsa ni? Red nga ribbon. Sakto. So, mao kini ang mga butang nga color red. Unsay color ani? Color red. Very good. So, aduna ako'y lain pang mga butang nga ipakita ninyo nga color red. Maminaw og maglantaw og tarong. Kay adunay giandam si teacher nga inyong ansiran unyang taod-taod. Red. Unsa man na? Very good ka. Payong. Ang color sa payong? Red. Red na payong. Kana, unsa man na siya? Sakto ka. Kalo. Ang color sa kalo, red. Red na kalo. Karon, naatay sakyanan. Ang color sa sakyanan kay red. Red na sakyanan. Kana, unsa man na? Sakto ka. Langgam. Naglupad-lupad ang langgam. Ang color sa langgam kay red. Red na langgam. Kana, unsa man na? Sakto. Mansanas. Nakakauna ba kag mansanas? Ang color sa mansanas kay red. Red na mansanas. Karon mga bata, unsa gali nga color? Sakto ka. Red.
Karon mga bata, atong linginan ang hulagway na color red. Ang unang hulagway kay alibambang o payong. Ahaman ng hulagway ang color red. Sakto ka. Payong. Very good. Sunod nga mga hulagway kay kalo o libro. Ahaman niini ang color red. Sakto ka. Ang kalo. Sunod nga mga hulagway kay sakyanan o kahoy. Ahaman niini ang color red. Sakto. Sakyanan. Ang sunod nga mga hulagway kay sapatos o langgam. Ahaman ni ana ang color red. Sakto ka. Langgam. O ang sunod nga mga hulagway kay mansanas o bulak. Ahaman ni ana ang color red. Sakto ka. Mansanas. Very good mga bata. Atong utrohon. Unsa gali ni nga color? Sakto ka. Red. Karon mga bata, adunay giandam si teacher nga inyong ansiran. Mga bata, mao kini ang inyong buhaton, andama ang lapis o crayola nga red. So inyong buhaton, kuluri ang rosas gamit ang red nga crayola. Oh, mao ka na ang rosas o inyong kuluran ka na og color pula. Taro nga pag color nga dili makampat or malapas. Ang ikaduha ninyo nga buhaton, isumpay ang mga tuldok nga adunay mga numero ug kuluran ang sakyanan or car ug color red. Aduna kamoy makita nga car o pangitaan ninyo tong murag na porma nga car. Dayon, i-connect ninyo ang mga tuldok sugod sa number 1 up to 14 para mapurma kini nga car or sakyanan. Dayon, kuluran ninyo kini og crayola nga red. Karon, ang last ninyong buhaton, kuluran ang mga butang color red. Mao ang apple, heart, ug red nga crayon. Sige. Maayo na kaayo mo identify og color red. Sige, pangitaan ninyo ang mga butang nga color red sa inyong balay ug sultii si mama ug si papa. So karong adlaw, nakatunan pag-usab ninyo ang color red. Daghang salamat mga bata ug magkita-kita na usab kita sa sunod sa malipayong pagkaton. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Bye-bye. Goodbye. Goodbye.
bayan. Ikaw ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw na sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pisara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ng mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina. Do you want to become a teacher, a nurse, a soldier, a computer specialist, a tourism guide, and many more? Senior High School is your key in achieving your dreams. Senior High School covers 4 disciplines: academic track, technical, vocational, and livelihood track, sports track, and arts and design track. Senior High School is your access to employment, entrepreneurship, and higher education. Senior High School, your access for a brighter tomorrow. Inihahandog ng Dibisyon ng Tangkub City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction.
pagmasdan ng bukhang liwayway. Pero pa, bakit nga ba tayo nanirahan dito sa tabi ng dalampasigan? Alam mo ba, anak? Mayaman ang dagat. Kaya nga hindi tayo nauubusan ng kabuhayan dito. Noon, alam mo, kakaunti lang kami dito. Hanggang sa naglaon, dumami ang mga tao. Kagaya namin ng mama mo. Dito namin nakita ang biyaya na bigay ng dagat. Alam mo pa, matagal-tagal din ako sa Maynila at syempre, namimiss ko yung mga nakasanayan ko noon. Uso pa ba ang barter pa? Hindi na masyado, anak. Pera na talaga ang ginagamit sa bawat transaksyon ngayon. Naalala ko tuloy pa, noon, nung wala tayong bigas. Nako, ang dami nating huling alimango ni na mama. Ayun, pinagpalit ko sa 2 kilong bigas yung 3 alimango. At alam niyo pa, buhay na buhay pa yung alimango nung pag-abot ko kay Aling Nena. Namiss ko tuloy yung mga karanasan ko rito. Namiss rin kita pa. Katrina! Ate? Magmadali ka. Bibilis na ako. Alis na agad tayo. Ate, mauna ka na. Maliligo pa ako. Tutulungan ko kasi girl sa assignment ko sa English. Baka maligaw ka. Alam mo ba yung daan papunta sa Silangga? Ako pa, ate. Street smart kaya to. Makikita ko rin yung bagong fish pond na investment ko ni Andrea. Ingat ka, ate. Kang bahala. O Trin, nandito na ako sa fish pond. Nasaan ka na? Ate, nasa Silangga na ako. Kaya lang hindi ko sigurado kung lumagpas na ba ako. Hay nako, anong nangyari sa street mart ng kapatid ko? Nasaan ka na ba? Susunduin na lang kita. Ate naman, kaya ko. Nasa Silangga Elementary School na ako. Ah, medyo malayo-layo ka pa nga. Pero hindi ka naman lumagpas. Diretso ka lang. Mga nasa kalahating kilometro pa ang distansya mula dyan. Sa kinaroroonan mo, papunta rito. Okay, ate. See you! Uy, nandito ka na pala. Sige, upo ka. Halika, tingnan mo tong kontrata. Kabibigay pa lang ito ni Andrea ng pinsan natin. Basahin mo nga. May tatawagan lang ako. Saglit ha. Sige po. O, sige, bye. Oh, Trin, ano na? Ate, nabasa ko na. Mayos naman ang contract at malinaw naman ang terms and conditions. Uy, 10 pages yan, Trin. Nabasa mo lahat? 4 na minuto lang akong nawala. Oo nga, ate, nabasa ko. Naturuan kaya ako ng mga reading strategy sa paborito kong guro na si Mrs. Braza. Naks naman! Ang talino naman ng kapatid ko. Man. Sige nga. Ano ang difference ng skimming at scanning? Ate naman, parang di ka valedictorian sa batch nyo. Pero sige, I'll answer that with an analogy. Sige, game. Dadagdagan ni ate ang allowance mo pag na-convince mo ako. Talaga? Para lang yung isang buffet party na kung saan ang daming mga pagkain sa hapag. Skimming ay yung titingnan mo ang kabuuan at masasabi mo na lang sa sarili mo na okay pala tong party na ito at hindi masasayang ang susunod na mga minuto mo. Tapos, papasok naman doon si scanning na kung saan doon ka na magde-decide kung alin sa mga pagkain ang pipiliin mo dahil hindi mo naman kayang kunin lahat. May nanalo na. Deserve ang 10 pisong dagdag sa baon. Ate naman, ang kuripot mo. Mas kuripot ka pa kay mama. Pero kasing ganda mo siya. Salamat pa rin, ate. Dalaga ka na, Trin. At lumalaki kang disiplinado. Kaya, ikaw na ang bibigyan ko ng responsibilidad na mamalengke. May additional na 10 piso ulit sa allowance mo. Okay lang, ate. Magaling akong tumawad. Ang swerte talaga namin sa iyong bata ka.
Tapos na ba yung trabaho mo? Oo, ate, tapos na ako maghugas ng pinggan. Magliligpit na lang ako ng mga kubyertos. Sige nga, tingnan nga natin kung maayos ang pagkakagawa mo. Oo naman ate, magaling ka kaya magturo. Patutuyin ko na lang ito at ilalagay sa tamang sisidlan. Uy, kuya, ano yan? I'm just taking the online holistic exam. Wow, alam ko kuya, mapasa ka. Then, na-achieve mo naman lahat ng holistic health, di ba? Nax! Sana naman talaga, Kurt. Anyway, my favorite habits are engaging physical activities, like dancing and eating a balanced diet. As far as I remember, may mga dimensions ang holistic health, di ba? Gaya ng mental, moral spiritual, social, physical, and emotional. Generally, you balance your work and fun and demonstrate good character. Kaya, idol kita, kuya. Hanip ng bula. Magsinugo talaga kayo ni Ate Marga mo. Pero, salamat bunso. Kayo talaga ang inspirasyon ko. Sanggang-Dikit at walang iwanan. another brand new day to learn math. Are you ready? Let's start. Now, mga nasa ilang kilometro nga ba ulit ang distansya ni Katrina mula sa Silanga Elementary School patungo sa fish pond na kanyang pinuntahan? Tara, let's play again that scene. O Trin, nandito na ako sa fish pond. Nasaan ka na? Ate, nasa Silanga na ako. Kaya lang hindi ko sigurado kung lumagpas na ba ako. Hay nako, anong nangyari sa street mart ng kapatid ko? Nasaan ka na ba? Susunduin na lang kita. Ate naman, kaya ko. Nasa Silanga Elementary School na ako. Ah, medyo malayo-layo ka pa nga. Pero hindi ka naman lumagpas. Diretso ka lang. Mga nasa kalahating kilometro pa ang distansya mula dyan. Sa kinaroroonan mo, papunta rito. Okay, ate. See you. You're right. Ang distansya ni Katrina mula sa Silanga Elementary School patungo sa fish pond na kanyang pinuntahan ay mga nasa kalahating kilometro o 500 meters. Last episode, we already had introduced the concept of absolute values. Do you still remember the concept? Yes! We have learned that the absolute value describes the distance of a number from 0 on the number line. On the scene, the kalahating kilometro or 0.5 kilometer or in meters, that is 500 meters, denotes a positive number since we're talking of distance. So as when we talk about the absolute value, it is also always equal to positive. The absolute value of a number is denoted by, for example, this can be read as the absolute value of 6. This means the distance of 6 from 0 on a number line. This can be read as the absolute value of negative 6. This means how far negative 6 is from 0 on the number line. Let's examine. 6 is 6 away from 0, and negative 6 is also 6 away from 0. So, the absolute value of 6 is equal to 6, and the absolute value of negative 6 is also equal to 6.
Now, learning the concept of absolute value is very helpful in performing the operations of integers. Yes, we are done with addition of integers in our last episode. So this time, let us focus on subtraction, multiplication, and division of integers. Are you ready? Let's discuss this one by one. Don't worry. Let's start with subtraction of integers. How to subtract these integers? In subtracting integers, just remember the 3 C's. Copy, change, change. Copy the first number known as minuend. Change the operation from subtraction to addition. Change the sign of the subtrahend. Then proceed to addition rule. Let's apply the rules. Number 1. Negative 5 minus 10. Copy the first number or the minuend, which is negative 5. Change subtraction to addition. Then change the sign of the subtrahend. Since the subtrahend is 10, it becomes negative 10. So we have negative 5 plus negative 10, and that is equal to negative 15. Second example, 4 minus negative 9. Copy the first number or the minuend, which is 4. Change subtraction to addition. Then change the sign of the subtrahend. Since negative 9 is the subtrahend, it becomes positive 9. So we have 4 plus 9, that is 13. Do you get it? Always remember the concept of adding integers. Because if you know how to add integers, then subtraction of integers will be very easy for you. Let us have another examples. 10 minus 11. To get the difference, copy the minuend, which is 10. Next, change the operation. Then, change the sign of the subtrahend. From positive 11, we now have negative 11. So we now have 10 plus negative 11. Applying the addition rules, we now have negative 1. So 10 minus 11 is equal to negative 1. What about 13 minus 7? Applying the 3 C's rule, we now have 13 plus negative 7. 13 plus negative 7 is equal to 6. Therefore, 13 minus 7 is equal to positive 6. Easy, right? Now, let's proceed to the next operation, the multiplication of integers. How to solve this? What's the product? When you multiply two integers with same signs, the result is always positive. Just multiply the absolute values and make the answer positive. So positive times positive is equal to positive. And negative times negative is equal to positive. When you multiply two integers with different signs, the result is always negative. Just multiply the absolute values and make the answer negative. So, positive times negative is equal to negative. And negative times positive, it is equal to negative. Let's apply these rules in solving the problems a while ago. Number 1, we have negative 6 times 5. To get the product, get the absolute values of the two integers and multiply. So we have the absolute value of negative 6 is 6 and the absolute value of 5 is 5.
So, 6 times 5 is 30. Since the given integers have different signs, therefore, the product is always negative. So, our final answer is negative 30. Second example, negative 4 times negative 7. Negative 4 has the absolute value of 4. Negative 7 has the absolute value of 7. So 4 times 7 is 28. Since the given integers have the same signs, the product is always positive. So our final answer is positive 28 or 28. Simple, right? Let us answer more problems. What is 9 multiplied by negative 5? Right, the product is negative 45, since the two integers have different signs. We know that in multiplying whole numbers by 0 gives a 0 product. Is this true for any integers as well? Yes. In fact, any number multiplied by 0 gives 0 product. This is known as zero property. So if we have negative 3 times 0, yes, it is equal to 0. Now, let us proceed to the last but not the least operation, the division of integers. How to divide two integers? Dividing integers is similar to multiplying integers. When you divide two integers with the same sign, the result is always positive. Just divide the absolute values and make the answer positive. Positive divided by positive equals positive. Negative divided by negative equals positive. When you divide two integers with different signs, the result is always negative. Just divide the absolute values and make the answer negative. Positive divided by negative equals negative. And negative divided by positive is negative. Now, let's apply the rules in dividing the integers. Number 1. Negative 10 divided by negative 5. First, get the absolute values of the integers negative 10 and negative 5. We now have 10 divided by 5. 10 divided by 5 is equal to 2. Now, since the given integers have the same signs, the quotient is, yes, positive. So, negative 10 divided by negative 5 is equal to positive 2. Second example, 12 divided by negative 4. So first, get the absolute values of the integers. We now have 12 divided by 4. 12 divided by 4 is equal to 3. But since the two integers have different signs, therefore the quotient is negative. So 12 divided by negative 4, it is equal to negative 3. Let us have more examples. 16 divided by 8 is 2. Since the two integers have the same signs, the answer is always positive. How about this one? 0 divided by negative 7.
Very good. The answer is 0. Note that in dividing 0 by any number, the result is always equal to 0. And in dividing any number by 0, the result is always undefined. Just like 7 divided by 0. This is equal to Yes, you're right. That is undefined. Take note, multiplying or dividing integers is the same as you do whole numbers, except that you must keep track of the signs. Always remember this in multiplying or dividing integers. Easy, right? Now we hope that you already know how to perform operations of integers. Now, are you ready to answer your activities? So this time, get your activity sheets in Math 7 and let us answer your activities. Activity 3A. Find the absolute value of each expression. Next, Activity 3B. In typical symptoms of COVID-19, answer the following. Are you done, learners? Yes, short and simple, right? This time, get your next activity sheet in performing subtraction, multiplication, and division of integers. Give the answers of the following problems by performing its operations. Learners, take your time in answering your activity sheets. Now, if you have questions or clarifications, you may contact the number of your teacher printed below your activity sheets. To end, bear in mind that our life is like math. At this time of pandemic, we must add patience and happiness. Subtract hatred and anger. Multiply hope. Divide love for everyone to share. Good luck and God bless everyone. See you next time. Bye! Chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan.
eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina, at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap, edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina, at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay, isang tinig tungo sa tagumpay. Why you look so sad? The tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess can make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. So if you're mad, get mad. Don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too. But I'm a lot like you. When you're standing at the crossroads and don't know which path to choose, let me come along. 'Cause even if you're wrong, I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. And when the night falls on you, baby, you're feeling all alone. You won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. I'll stand by you.
Hello? Hello, ma. Tuloy po ba kayo sa Biyernes? Oo, nak. Tutuloy kami dyan. Sige, ma. Para mabilhan naman natin ng bagong sapatos si Rika rito para sa moving up nila. Okay, salamat, nak. See you, ma. Bye. Katukin mo na. Ma, pa, Rika! Kawaan ka ng ama, anak. Ma, pa, bunso. Welcome po sa aming apartment. Tara, pasok tayo. Mauna ka. Maganda pala ang lugar mo dito, anak. Yes po, ma. Okay ka lang ba dito, ate? Oo naman, bunso. Kumusta pala biyahin yun yung ma? Pa? Ay, nakakapagod na. Okay lang naman, anak, pero medyo nakakapagod. Kasi nakakapanibagong biyahe dito sa syudad. Tapos, ayoko pa naman pusok. Ano ba? Sabi ko na nga po, ganyan talaga mararamdaman ninyo, ma. Halika kayo at magpahinga muna bago kumain. Sige. Biling ko sa mall ito, bunso, ma. Ay anak, ito, may dala kaming gulay. Galing ito sa garden ng mama mo. Nakapag-ani kasi kami bago pumunta dito. At alam mo anak, makapubuti ito sa iyo dahil organic ito at walang halong kimikal. Wow! Salamat po sa inyo. Baka kakain na naman ako ng mga bungang palanin doon sa atin. Namiss ko talaga to. O Rika, ba't nakasimangot ka? Eh ate, parang ang boring-boring dito. Nakakamiss yung lugar natin. Presko ang hangin. Maririnig mo yung tubig sa tabi ng ilog. Tapos, pwede pa tayo magtampisaw doon kahit anong oras. At, ang mga gulay at bulaklak doon, nakakawala ng stress. Oo nga, Rix. Nakakamiss talaga doon. Buti na lang, no? Doon tayo nakatira. Tsaka ang swerte-swerte natin at ang sipag-sipag ni mama at papa. Pero teka, bakit kung makapagsalita ka ay parang ang tagal-tagal niyo magstay dito? 1 week lang naman, di ba? At saka uuwi din naman kayo kasi magtatapos ka na nga, di ba? Ate, regalo ko ah. Swerte rin naman tayo mga anak. Kasi ang mga ninuno ng papa mo ay doon na rin nakatira at doon na rin napaunlad ang kanilang buhay. Tama. Kaya ate, doon ka na lang tumira. Gustuin ko man bunso, pero nandito ang trabaho ng ate mo eh. Dito na rin nakapag-asawa. Tsaka, ang baby. Tsaka huwag ka mag-alala, baka one of these days, bisita ako doon. Baka hindi lang bisita, baka mag-stay pa ako ng matagal-tagal. Magandang ideya yan ate. Mas magiging healthy pa ang baby mo. Kasi doon sa atin, less pollution lang. Tama, bunso. Rika, gising na. Samahan natin ang ating moon walking para makapag-exercise siya at di siya mahirapang manganak. Opo, ma. Tara na po, ma! Okay, Arya. Zumba! May ganito pala sa inyo na? Nag-exercise sila? Oo, ma. Every morning, kapag Sabado, nag-exercise talaga sila. Sinusubukan nila maging healthy at magpawisan kasi palagi nakaupo sa mga opisina nila yan eh. Mabuti naman yan ang ginagawa nila. Di ko lubos maisip ang buhay namin ng papa mo. Parang di ako magtatagal sa kanyang buhay at paligid. Oo nga, ma. Alam na alam ko yan, ma. Ate, gusto mo ba magtanim ako ng mga cactus sa apartment? Oh, bakit biglang naisip yan? Kasi ate, wala namang kalahalaman sa apartment nyo. Kahit nga sa labas, wala eh. Oo nga. Asos, marunong ka ba magtanim dyan sinasabi mo? Noon nga,
Umiyak ka dahil hindi nabuhay yung tinanim mong gulay. Upa, oo naman ate, tinuruan kaya ako ni mama. Trial and error naman talaga yung pagtatanim ate. Lalo na kapag first timer ka pa. Oo nga anak. Asus, ibigay mo nga ang steps kung paano pagtanim ng mga niyan. Ayan na ate, pabalik natin sa apartment. I-demo ko sa'yo kung paano. Aba, ang hangin ha. Tingnan natin mamaya kung ang galing mo. O Rika, nandito na yung mga paso kung saan mo itatanim yung cactus. Sige ate, ako nang bahala. Kala ko ba i-demo mo? Opo madam, heto na. Just sit back, relax, and enjoy the show. Magsusot muna ako ng gloves ate ha, for protection purposes. Una, ihanda ang lupa at paso para pagtamnan mo ng iyong cactus. Ihanda mo na rin itong pruning shear in case kailangan mong itrim ang cactus. Kalawa, siguraduhin ang lupang gagamitin ay may halong buhangin o bato para madali itong matuyo kapag nagdidilig ka. Ikatlo, itanim na natin ang cactus. Sunod naman, ilagay sa ligtas at hindi muna mainit na lugar kasi bago mo pa lang itong itinanim. At panghuli, laging isaisip na dahan-dahan lang ang pag-introduce ng cactus sa init para dito masaktan at manibago sa init ng araw. O ayan ate, tapos na. Aba, ang galing ah. Natuto ka na nga talaga. Aray! Oh no! Uy, Rika! Naku, may dugo! Mama Mia! Ma! Ma! Oh, anong nangyari dyan? Nahagip niya po yung yung gunting, yung pruning shear. Di ba Rika, ilang beses na kitang sinabihan ng papa mo na pagkatapos mong gamitin ang mga matutulis at nakakasugat na bagay, ililigpit mo talaga. Yan tuloy. Naku, bunso! Elias! Pa! Elias! Ate, tatahiin ba ito ate? Walang gusto. Ano ba nangyari dyan? Naku! Di kasi niligpit itong mga gamit ito, lalo na itong mga delikado. Magmumubig nga pa yan. Magiging maayos din to, pa. Hindi naman masyadong malalim yung sugat. Hindi na, pasok na tayo. Pasok muna kami, pa. Sige. Ate, mag-speech pa. Sweet sacrifice. I was not born with a silver spoon. Education, which is a basic need, seemed a luxury in our end. My parents bore the challenge of providing for our needs, despite working under the scorching heat of the sun. I knew it was never easy, but they saw that it's the only option to combat poverty. So here I am today, about to reap the rewards of what they sowed. I will be forever grateful to them, who lit my path and gave me the courage to face life with a brave heart. Their entire story was never totally told, but I will make sure that my will to live remains undamped. Thank you, and once again, good day. Congratulations ulit, Rika. Masasabi natin hindi lang sa mga pananim, Masaganang ano na yung mga magulang. Dahil sa iyong pagtatapos ngayon ay talagang masasabing napakasagana ng kanilang ani. Congratulations ulit. Sige ho, at mauuna na ako sa inyo. Salamat po, ma'am.
Mathenics. Today is another brand new day to learn new lesson in mathematics. Dito sa nag-iisang programa nyo, ang Tangkub. We learn all things. Ang saya! Ready na, ready na? Hooray! Let's begin. What have you observed with the method used by Rika sa pagtatanim ng mga cactus? Tara, balikan natin ang eksena. Ate, gusto mo ba magtanim ako ng mga cactus sa apartment mo? Oh, paano biglang naisip yan? Kasi ate, wala namang kalahalaman sa apartment niyo. Kahit nga sa labas, wala eh. Oo nga. Asus, marunong ka ba magtanim dyan sinasabi mo? Noon nga, umiyak ka dahil hindi nabuhay yung tinanim mong gulay. Upa, oo naman ate. Tinuruan kaya ako ni mama. Trial and error naman talaga yung pagtatanim ate. Lalo na kapag first timer ka pa. Oo nga anak. Asus, ibigay mo nga ang steps kung paano pagtanim ng mga niyan. Ayan na ate, pagbalik natin sa apartment. On the video, we have observed from the conversation of Rika and her sister Arya that in planting, it could be a success or failure. Thus, we undergo trial and error. But what do we mean by trial and error? Trial and error is a solving problem method in which multiple attempts are made to reach a solution. This means trying a method, observing if it works, and if it doesn't, then try another method. Now, why are we talking about this? Because today, we will learn how helpful trial and error method is in our lesson, which is factoring trinomials. As a review, when we say trinomial, it is a polynomial that has three terms. Like, the terms are x squared, 5x, and 4. Today, we will learn factoring two forms of trinomials. These are of the forms x squared plus bx plus c and ax squared plus bx plus c. In factoring trinomials of the form x squared plus bx plus c, always remember that the factored form will be either equal to the following. Yes, we will have different cases in factoring this form. Now, let us learn first on how to factor when b and c are both positive. Example, how are we going to factor x squared plus 5x plus 4? First, notice that on the given problem, the values of b and c are both positive. This means that the factored form of this problem is of the form quantity x plus a and quantity x plus b. Since b is equal to 5 and c is equal to 4, we need two numbers, a and b, whose product is 4 and whose sum is 5. That is, a times b is equal to c and a plus b is equal to b. To find the factors, always start with the factors of c. We know that the factors of 4 are 2 and 2 and 4 and 1. The factors 2 and 2 gives a product of 4 and a sum of 4. And the factors of 4 and 1 gives a product of 4 and a sum of 5. Now, since we need to have a product of 4 and a sum of 5, therefore, we will take the factors 4 and 1. Writing the factors of the given trinomial, we now have the quantity x plus 4 and the quantity x plus 1. Therefore, the factors of x squared plus 5x plus 4 is equal to the quantity x plus 4 and the quantity x plus 1.
Or we can write as the quantity of x plus 1 and the quantity of x plus 4. Easy, right? Now, let us try another example. Factor x squared plus 8x plus 12. Again, notice that the example has a positive b and c. This means that the factors of this problem is of the form x plus a times x plus b. Since b equals 8 and c equals 12, we need two numbers, a and b, whose product is 12 and whose sum is 8. That is, a times b equals c and a plus b equals b. Now, let's do trial and error. Since the factors of 12 are 6 and 2, 3 and 4, and 12 and 1, and the product of 6 and 2 is 12 and its sum is 8, and the factors 3 and 4 gives a product of 12 also and its sum is 7, and the factors 12 and 1 gives a product of 12 also and sum of 13. Since we need to have a product of 12 and a sum of 8, therefore, we will take the factors 6 and 2. Writing the factors of its form, we have the quantity of x plus 6 times the quantity of x plus 2 or vice versa. Therefore, the factors of x squared plus 8x plus 12 is equal to the quantity of x plus 6 times the quantity of x plus 2, or the quantity of x plus 2 times the quantity of x plus 6. Do you get it? Yes. This time, it's your turn to try. Factor x squared plus 7x plus 6. Correct. The answer is the quantity of x plus 6 and x plus 1, or the quantity x plus 1 times the quantity of x plus 6. Now, what about b is negative and c is positive? How are we going to find the factors? Let us have an example. Factor x squared minus 3x plus 2. Notice that on the given problem, the value of b is negative and the value of c is positive. This means that the factored form of this problem is of the form the quantity of x minus a times the quantity of x minus b, where negative a times negative b equals c, and negative a plus negative b equals b. Since b is negative 3 and c is 2, this means that we need to find two negative numbers whose product is 2 and whose sum is negative 3. That is negative 1 and negative 2 only. To check, the factors negative 1 and negative 2 has a product of 2 and has a sum of negative 3. Writing it on its form, we will have the quantity of x minus 1 times the quantity of x minus 2. Therefore, the factors of x squared minus 3x plus 2 equals the quantity of x minus 1 times the quantity of x minus 2, or the quantity of x minus 2 times the quantity of x minus 1. You get it? Now, let us try another example. Factor x squared minus 7x plus 10. Notice that the value of b on the given problem is negative and the value of c is positive.
This means that the factored form of this example is of the form the quantity of x minus a times the quantity of x minus b, where negative a times negative b is equal to c, and negative a plus negative b is equal to b. Since b is equal to negative 7 and c is equal to positive 10, this means that we need to find two negative numbers whose product is positive 10 and whose sum is negative 7. We know that the factors of 10 are negative 1 and negative 10, and negative 5 and negative 2. The factors negative 1 and negative 10 gives a product of positive 10 and a sum of negative 11. The factors negative 5 and negative 2 gives a product of positive 10 and a sum of negative 7. Now, since we need to have a product of positive 10 and a sum of negative 7, therefore, we will take the negative 5 and negative 2 factors. Writing the factors, we now have the quantity x minus 5 times the quantity x minus 2. Therefore, the factor of x squared minus 7x plus 10 is equal to the quantity x minus 5 times the quantity x minus 2, or the quantity x minus 2 times the quantity of x minus 5. Now, it's your turn to try. Factor x squared minus 8x plus 7. Correct. The answer is the quantity of x minus 1 times the quantity of x minus 7, or the quantity of x minus 7 times the quantity of x minus 1. Now, what about when c is negative? Let us try this example. Factor x squared plus 11x minus 12. Notice that on the given problem, the value of c is negative. Therefore, the factored form of this problem is in the form the quantity of x plus a times the quantity of x minus b, or the quantity of x minus a times the quantity of x plus b. In this example, our middle term, or b, is positive. Therefore, the sign of the larger factor is positive. Since b is equal to 11 and c is equal to negative 12, this means that we need to find one positive number and one negative number whose product is negative 12 and whose sum is positive 11. The factors of negative 12 are negative 12 and 1, 4 and negative 3, and 6 and negative 2. Please observe that again, the larger factor is positive because our middle term is positive. Now, if we try positive 12 and negative 1, the product is negative 12 and the sum is positive 11. For the factors 4 and negative 3, the product is negative 12, but the sum is positive 1. So with positive 6 and negative 2, the product is negative 12 and the sum is positive 4. Since we are looking for a product of negative 12 and a sum of positive 11, therefore, we will take positive 12 and negative 1. Writing it on its factored form, we will have the quantity of x plus 12 times the quantity of x minus 1. Therefore, the factor of x squared plus 11x minus 12 is equal to the quantity of x plus 12 times the quantity of x minus 1, or the quantity of x minus 1 times the quantity of x plus 12.
Complicated? No. Always remember that when C is negative, the two factors have different signs, but the greater factor takes the sign of the middle term. Let's have another example. Factor x squared minus 5x minus 6. Again, the given problem has a negative c. Therefore, the factored form of this problem is the quantity of x plus a times the quantity of x minus b, or the quantity of x minus a times the quantity of x plus b. On this example, our middle term, or b, is negative. Therefore, the sign of the larger factor is also negative. Since b equals negative 5 and c equals negative 6, this means that we need to find one positive number and one negative number whose product is negative 6 and whose sum is negative 5. Now, we know that the factors of negative 6 are negative 3 and 2, and also negative 6 and 1. Please observe that the larger factor is negative because our middle term is negative. Now, if we try negative 3 and 2, the product is negative 6, but the sum is negative 1. For negative 6 and 1, the product is also negative 6, and the sum is negative 5. Since we are looking for a product of negative 6 and a sum of negative 5, therefore, we will take these factors. Writing it on its form, we will have the quantity of x minus 6 times the quantity of x plus 1. Now, the factors of x squared minus 5x minus 6 equals the quantity of x minus 6 times the quantity of x plus 1, or the quantity of x plus 1 times the quantity of x minus 6. It's your turn now. Factor x squared plus 8x minus 9. Correct. The factor is the quantity of x plus 9 times the quantity of x minus 1. Now, let us have factoring trinomials of the form ax squared plus bx plus c. When the leading coefficient of x squared is not equal to 1, then follow these steps. First, factor the first term, which is ax squared. Second, factor the last term, which is c. Third, look for factors of ax squared and c such that the sum of their product is the middle term, bx. Let us have an example. Factor 3x squared plus 8x plus 5. Applying the steps, let us now find the factors of the first term, 3x squared. The factors of this is 3x and x. Next is to factor the last term, which is 5. We know that the factors of 5 are 5 and 1. Now, let us try trial and error method. We must try writing the possibilities of these factors into its factored form and check the middle term using FOIL method, or just add the products of the inner and outer terms. Let us try the first factors. We have the quantity 3x plus 1 times the quantity x plus 5. This gives the middle term 16x.
The second factor we have is the quantity of 3x plus 5 times the quantity of x plus 1. This gives us a middle term, which is 8x. Since the middle term of our problem is positive 8x, therefore, the factor of 3x squared plus 8x plus 5 is equal to the quantity 3x plus 5 times the quantity x plus 1. However, if you encounter some trinomials that are not factorable, then these trinomials are called prime trinomials. Now learners, stay tuned because we will be right back after a short break. Now since you already know how to factor trinomials using trial and error method, it's time to get your activity sheets in mathematics and answer the different activities. For activities 1, 2, and 3, just factor each trinomial. Take your time in answering your activity. If you have questions or clarifications, you may contact the number of your teacher printed below your activity sheets. To end, always remember that no great success was ever achieved without failure. It may be one epic failure or a series of failures. Let us always remember that no matter how many times we failed, we can always have unlimited attempts in life. Good luck, learners, and God bless everyone. Edukasyon ay para sa lahat. Halina,
Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Nagdeklara ang Department of Health ng National Dengue Alert dahil sa mabilis na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng nasabing sakit sa bansa. Pinapayuhan ng lahat na magdobli ingat, hanapin at puksain ang mga lugar na maaaring pabugaran ng mga lamok. Lord, sana makahanap na po kami ng blood donor para sa kapatid ko na si Dennis. I entrust everything to you. Buo ang pananalig ko sa iyo, Ama. Hoy, Isabel! Hello, Besh! Uy, bukas ha? Huwag mong kalimutan 9 AM. Kasi kinakabahan ako, Besh eh. First time kasi mapakuha ng dugo. Okay, alam ko. At dahil supportive friend ako, I'll be there for moral support. Okay, Besh. See you! Bye! Bye! Hi, Ay, Besh! Ano pa ako Salamat, Besh! Maliit na bagay. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Sino po ang magiging blood donor sa inyo? Siya po, ma'am. Alam mo ba kung ano ang blood type mo? Hindi po ako sure, ma'am. Kasi never po ako napakuha ng dugo eh. Ang alam ko po, ang blood type ng parents ko. Yung papa ko, blood type A. Tapos yung mama ko naman, blood type B. Yun lang po. Sige,
Kukunan mo na kita ng blood sample. Ang rare pala ng blood type mo, Isabel. Blood type AB ka. Wow, pamayaman, besh! Alam mo, may nangangailangan yan dahil yung bata ay nagka-dengue fever at medyo malala na. Ilang araw na rin sila pabalik-balik rito. Ang galing! Answered prayer ka ng kapatid at ina niya. Sige po ma, masaya po akong makatulong. Hello? Hello po, si Ma'am Olivia po ba ito? Yes po. Ikaw pa ba ito, Nurse Mea? Ay opo, may good news po ako. May nag-donate po ng AB blood type po. Pwede pong maapunuhan ng dugo ang anak niyo. Naku po! Maraming salamat po. Sinagot ng Panginoon ang mga dasal ko. Maraming salamat sa pagtawag, Nurse Mia. Sige po. Bye. Sige po. Bye. Andrea? Andrea! Ma! Anak, halika nga dito. Ano po ma? Anak, maupo ka dyan. Makinig ka muna. Pupuntahan natin yung kapatid mo sa ospital. Ihanda mo ang kanyang paboritong saging. Okay, sandali lang po ma. Heto na po ma. Ito na ba anak? Ito lang ba? Opo. Okay. Alam mo ma, nahanap ko na yung pwedeng pagpugaran ng mga lamok. Kaya araw-araw na akong maglilinis dito sa loob at labas ng bahay. Tinakpan ko na rin ang mga lagayan ng tubig. Ayaw ko na may magka-dengue pa sa atin dito, ma. Oo nga. Ang bait talaga ng anak ko. Pero anak, palalahanan mo ko ha. Nagbibili tayo ng paboritong spaghetti sa McDo para sa iyong kapatid. Opo, mama. Siyempre naman po, maaasahan niyo ako. Sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo din? At saka, nag-promise ako kay Papa na aalagaan ko kayo kapag wala siya at busy sa trabaho. Ang bait talaga ng panganay ko. Pahag naman dyan. Ay, naku po, out of budget na pala ako. Hindi ko pa nabili lahat ng nilista ni Mrs. Ay, nagmahal na talaga lahat ng bilihin. Uy, Suki! Bili ka muna! Ay, Nina! Pabili nga ng isang 3 itlog, yung extra large. Ah, itlog pala ang hanap mo. So, pumili ka dito. Meron kaming jumbo, yung sinasabi mong extra large. Tag 200 na lang, Suki. 200? 180 lang yun last month ha. Noon, nakabili pa nga ako ng 10 piraso ng kamatis sa halagang 20 pesos. Ngayon, sa 5 piraso ng kamatis, magkaparehong presyo. Ay, nagmahal na po talaga lahat, sir. Ikaw na lang ang hindi nagmamahal. Joke lang. Ito na po yung itlog mo, sir. Pag-ingatan mo yan at baka mabasag. Sige Nina, maraming salamat. Sige, salamat din. Pabili po ng tinapay, Ate Laura. Teka lang, Isa ah. 5 tinapay. Ito na, Lisa. Salamat sa pagtangkilik sa bake shop namin, ha? Ay, syempre. Ay, teka lang po, Ate Laura. Pwede po bang palitan ito? Ayaw ko kasi ng medyo silog. Ayaw pala ng medyo silog. Teka lang, ha? Palitan ko muna. Magkaiba talaga kayo ni Andrea, no? Tapos ang hanap naman, ang medyo overcooked. Salamat, Ate Laura. The best ka talaga. Alis na ako. Bye. Ma,
Nabasa mo na ba yung editorial article sa The Philippine Star? Hindi. Ano bang meron doon? Alam mo ma, totoong ang dami talagang mga balakid sa pagpapatuloy ng edukasyon ngayon sa kabila ng pandemya. Tama ka lang. Mahirap balansihin ang pagbibigay pansin o pagpapahalaga sa kalusugan at edukasyon. Maraming platforms at blended learning modalities na ginagawa ang kagawaran ng edukasyon. Pero ma, sa tingin ko, iba pa rin yung pagkaharap ko ang mga guro. Ay, tama. Maitatanong ko agad ang lahat ng mga hindi ko masyadong nauunawaan. Tama ka doon, anak. Pero ma, pasalamat na lang ako at may teknolohiyang pwedeng masangguni. Tama ka dyan, anak. Pasalamat na lang tayo, anak, sa Panginoon for keeping us safe. O, diba? Tayo na. Ate, patulong naman itong assignment ko. Sure, ano ba yung assignment mo, Bunso? Actually, ate, may nagawa na ako. Saglit lang at babasahin ko. Sabihin mo sa akin kung angkop ba ang mga pang-ugnay na nagamit ko sa pagsusunod ng mga pangyayari. May connection ito, ate, sa nangyari sa akin nung nagka-dengue pa ako. Buti na lang talaga at magaling na ako. Galing naman ng bunso namin. Sige nga at makikinig si ate. Hindi biro na magkasakit ng dengue sa panahon ng pandemya. Unang-una, naranasan ko ang sobrang taas ng lagnat. Sumunod naman ang matinding sakit ng ulo, pananakit sa likod. At isang araw, ay bigla na lang akong nawalan ng ganang kumain. Ang panghuli at ang pinakamatindi sa lahat ay yung nangangailangan na ako ng dugo at mahirap maghanap ng blood type na AB. Kaya, lubos na akong nagpapasalamat at ligtas ako sa panganib dahil sa matinding pananalig ko sa aking pamilya at sa buong may kapal. Welcome back mga grade 9 Mathematics. Today is another brand new day to learn mathematics. Dito sa nag-iisang programa nyo, ang TANGKUB. We learn all things, ang saya. Ready na? Ready na? Hooray! Now, let us begin. Now, let's play back the scene where Andrea went to church and prayed for the healing of her brother Dennis. Lord, sana makahanap na po kami ng blood donor para sa kapatid ko na si Dennis. I entrust everything to you. Buo ang pananalig ko sa iyo, Ama. We have seen that Andrea earnestly prayed for her brother. Let's play again the video, but this time focus on the setting. Lord, sana makahanap na po kami ng blood donor para sa kapatid ko na si Dennis. I entrust everything to you. Buo ang pananalig ko sa iyo, Ama. What have you noticed?
Do you see parabolic shapes? Yes, the arcs in the church are parabolas. What is a parabola? In mathematics, a parabola is a plane curve which is mirror symmetrical and is approximately U-shaped, like this. Parabolas can in fact be seen everywhere, whether in nature or man-made items. Aside from the arcs in the church, what are other parabolas you've seen on the play? Alam mo na, maupo ka dyan. Makinig ka muna. Pupuntahan natin yung kapatid mo sa ospital. Ihanda mo ang kanyang paboritong saging. Okay, sandali lang po, ma. Heto na po, ma. Ito na ba, anak? Ito lang ba? Opo. Okay. Yes, the bananas. But take note, not all bananas have parabolic shapes. Now, think of another representations of parabola in real life. Yes, a satellite dish. Parabolas are also used in satellite dishes to help reflect signals that then go to a receiver. What else? Right, a water fountain. It has parabolic trajectories. How about when a ball is thrown into the air? The cables that act as suspension on some of the bridges are also parabolas. So with McDonald's logo and many more. Now, why are we talking about parabolas? Because it has something to do with our lesson for today, and that is quadratic equation. The graph of a quadratic equation forms a parabola. But learners, today we will not graph quadratic equations. Instead, we will focus first in learning the concept of a quadratic equation. What do we mean by quadratic equation? Or how can we tell if the equation is a quadratic? A quadratic equation in one variable is a mathematical sentence of degree 2 that can be written in standard form as ax squared plus bx plus c equals 0, where a, b, and c are real numbers and a must not be equal to 0. Ax squared is called the quadratic term, bx is the linear term, and c is the constant term. Now, why do you think a must not be equal to 0 in the equation ax squared plus bx plus c equals 0? Yes, note that if a is equal to 0, there will be no more quadratic term or x squared term because the whole quadratic term will become 0. We will then only have a linear equation. The name quadratic comes from quad, meaning square, because the variable in the quadratic equation gets squared, like x squared. It is also called an equation of degree 2 because of the exponent 2 on the x. X is the variable or the unknown. Now, let us identify if the equation is a quadratic equation or not. First, we have 2x squared plus 5x plus 3 equals 0. Is it a quadratic equation? Correct. It is a quadratic equation, and it is written in standard form. The 2x squared is the quadratic term, 5x is the linear term, and 3
is the constant. The value of a in the equation is 2, since it is the numerical coefficient of the quadratic term 2x squared. The value of b is 5, since it is the numerical coefficient of the linear term 5x. And the value of c, which is constant, is equal to 3. Do you get it? Let's have another example. If we have x squared minus 3x equals 0, is this a quadratic equation or not? Yes, it is a quadratic equation. What is the value of a? Well, a equals 1. It is the numerical coefficient of the quadratic term x squared. Why is it 1? If the numerical coefficient is 1, there is no need to write 1 or 1x squared, since 1 times x squared is just still equal to x squared. What about the value of b? The value of b equals -3. It is the numerical coefficient of the linear term -3x. And what is c? c is missing, so c equals 0. But even if c is equal to 0 or not shown in the given equation, still, the equation is a quadratic equation. Easy, right? How about 5x minus 3 is equal to 0? Oops! This one is not a quadratic equation. Why? What's missing? Yes, the missing is the quadratic term. Or in other words, a here is equal to 0, which means this equation can't be a quadratic equation. A piece of cake, right? What about 3x times the quantity of x minus 2 equals 10? Is this a quadratic equation? Very good. This is a quadratic equation. However, it is not written in standard form. To write this in standard form, use the distributive property. Multiply 3x to each term inside the parentheses. That is, 3x times x is 3x squared. 3x times -2 is -6x. So, we have 3x squared minus 6x equals 10. Next, add -10 to both sides of the equation by applying the addition property of equality, or APE. So, the equation 3x times the quantity of x minus 2 equals 10 becomes 3x squared minus 6x minus 10 equals 0, which is in standard form. So, the value of a here is 3, and the value of b is -6, and the value of c is equal to -10. Did you get it? Let us have our last example. X plus x squared equals 7. Is it a quadratic equation or not? Very good. It is a quadratic equation, but not written in standard form. To transform this into standard form,
We follow the arrangement. Quadratic term first, followed by linear term, then constant, and equate it to 0. The equation now becomes x squared plus x minus 7 equals 0. A is equal to 1, B is equal to 1, and C equal to negative 7. Complicated? No. To easily remember a quadratic equation, think of the word quad, which means square. So, if you see an equation whose highest exponent of the variable is 2, then that is a quadratic equation. Take note that quadratic equation makes nice curve or parabola. Now learners, stay tuned for we will be right back after a short break. Now, since you already learned the concept of quadratic equation, it's time to get your activity sheets in Math 9 and answer the following activities. Activity number 1. Quadratic or not quadratic. Directions. Identify which of the following equations are quadratic and which are not. Write your answer on the blank provided. Activity number 2. Set me your standard. Directions. Write each quadratic equation in standard form ax squared plus bx plus c equals 0. Then, identify the values of a, b, and c. Take your time in answering your activities. If you have questions or clarifications, you may contact the number of your teacher printed below your activity sheets. To end, always remember that just like parabola, life has humps along the way. But don't worry. Math tells us that every problem has a solution. This pandemic will end too. Through our collective efforts, we can flatten the curve. Mathematics 10 is coming up. So grade 10 learners, stay tuned and get ready. Good luck and God bless everyone. Kahit
Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. Ay, salamat Panginoon sa buhay. Pinagkaloob mo sa bawat isa. Anong oras na nga ba? Ang init-init. Alas 5 pa pala ng umaga? Ba't ang init-init na? Parang tanghali. Walang epektong electric pa na to. Huh! Ang init! Ay, grabe, ang init-init kaya aga-aga pa. Oh bro, sabay na tayong kumain. Ipinagluto na din kita. Uy, salamat bro ha. Ano ba yung niluto mo bro? Sunny side up bro. Maaga pa yung pasok mo bro? Oo, 7:30. Ang aga. Alauna pa ng hapon lang sa akin bro. Alam mo bro, napaaga ko ng pagising kasi ang init talaga, sobra, as in. Oo nga bro, ang init. Pawis nga ako kanina eh.
hindi kayo natarantang masyado. Buti na nga, Ate Tercy. At nakita namin yung chart na nakapaskil sa gilid na kung saan nalaman namin kung paano ang gagawin kung may lindol. Oo nga, Ate Tercy. Buti na lang talaga. Kundi magpapanik talaga kami at lalabas agad-agad. Ay, naku, buti na lang talaga. Buti na lang talaga at hindi masyadong malakas ang pagyanig. Natakot ako dun, ha? Kami po! Wala bang nasaktan sa inyo? Wala naman po! Ano bang nangyari? Nasaan kaya ang epicenter? Hindi ko pa po alam pero ayon po sa balita kanina, naghahandaan na raw po ang buong bansa para sa paparating na malakas na lindol. Ay, ganun ba po? Naku Lord, ilayo naman po kami sa kapahamakan. Huwag sanang matuloy ang lindol na yan. Ipagdadasal na lang natin ang ating bansa at ang kaligtasan natin, Ate Tercy. Siya nga po pala, kami na lang po ang gagawa ng mga karagdagang paalala o adisyonal na paalala para idikit sa hallway para may magpapaalala sa atin sa tuwing may sakuna at kalamidad. Oo nga, Ate Tercy. Salamat talaga sa inyong dalawa. O paano? Pwede na siguro tayong pumasok? Bale, halos 1 oras na kaya tayo rito. Pwede na siguro? Tara na po, Ate Tercy. Init. Ate Tercy! Ito na po yung pinlano namin ni Poy. Wow, ang bilis ah! Ang galing nyo naman! Mabilis lang talaga ate kasi na-plant lang namin yan. Naku Jack, salamat talaga sa tulong yun ni Poy. Dahil dyan, ipagluluto ko kayo ng masarap na hapunan. Sabihin mo sa kakambal mo ha, huwag na siya magluto. Okay lang po ate. Balit na bagay lang po yun. Pero salamat sa blessing sa ate ha. Sige po, pagsabihan ko po si Poy. Naku! Ano nangyari sa'yo? Nadapa po kasi ako nung lumindol. Natapakan po nung kalaro ko yung tsinelas ko gawa ng pagkataranta. Naku, tingnan nga natin. May sugat ka. Buti na lang at maliit lang, malayo sa bituka. Ika, gamutin natin. Ayan, tapos na. Sana, di yan magkapeklat. Salamat po, kuya. Paglaki ko, gusto ko rin pong maging katulad ninyo, nurse, para makatulong din po ako sa ibang batang masusugatan. Naku, ikaw talaga. Estudyante pa ako. Buti pa, umuwi ka na at magpagaling. Salamat po, kuya nurse, ha? Welcome back mga grade 10 Mathematics. Today,
It's another brand new day to learn another lesson in mathematics. Dito sa nag-isang programa nyo, Ang Tangkub! We learn all things ang saya. Ready na ba kayo? hooray! Now, let us begin. Let us play back the scene where Ate Tercy and the boarders went out immediately from the boarding house after an earthquake. Kumusta kayo? Sus, buti na lang at hindi kayo natarantang masyado. On the scene, you have observed that Ate Tercy went out first, followed by Jack and Boy, then the 4 other boarders, and lastly, the 8 other boarders. This situation shows number sequence. Again, one person went out first, Ate Tercy, followed by 2 persons, Jack and Boy, followed by 4 boarders, and lastly, the remaining 8 boarders. Thus, we have number sequence 1, 2, 4, 8. Now, what do you think the type of number sequence is this? To know, we want you all to listen carefully as we tackle one of the types of number sequence. The geometric sequence. What is a geometric sequence? A geometric sequence is a sequence where each term after the first is obtained by multiplying the previous one by a fixed non-zero number called the common ratio, denoted by R. The common ratio, or R, can be determined by dividing any term in the sequence by its previous term. Now, let's evaluate the number sequence we had a while ago. We have a sequence 1, 2, 4, 8. If each term of this sequence increases by a constant factor called the common ratio, then this sequence is a geometric sequence. How to get the common ratio? Divide the second term to the first term. That is 2 divided by 1, and that is equal to 2. Divide the third term to the second term. We have 4 divided by 2. Still, it is equal to 2. Divide the fourth term to the third term. We have 8 divided by 4. Still, the answer is 2. Since the sequence shows a common ratio which is 2, therefore, the sequence 1, 2, 4, 8 is a geometric sequence. 1 is the first term of the sequence. 2 is the second term of this sequence. 4 is the third term of the sequence. And 8 is the fourth term of the sequence. Number 2 in the sequence is obtained by multiplying the previous term 1 by the common ratio 2. 4 is obtained by multiplying the previous term 2 by the common ratio 2. 8 is obtained by multiplying the previous term 4 by the common ratio 2. If we are to continue and find the next term, or shall we say the fifth term of this sequence, what is the term? Very good. It is 16. Just multiply the fourth term, 8,
by the common ratio 2. Now, how about this sequence? 3, 12, 48, 192. Is this a geometric sequence? Correct. This is a geometric sequence with a common ratio 4. But how did we get the common ratio 4? First, divide the second term 12 by the first term 3. We now have 12 divided by 3. 12 divided by 3 is equal to 4. Next, divide the third term by the second term. So we have 48 divided by 12. Still equal to 4. Lastly, the fourth term 192, divide it to the third term 48. Yes, it is still equal to 4. Therefore, this shows that the common ratio of the number sequence is 4. Now, what is the fifth term of the sequence? Very good. The fifth term is 768. Just multiply 192 by the common ratio 4. How about this sequence? 1, 4, 7, 10, 13. Geometric or not? Let's find out. If we divide the second term to the first term, we have 4 divided by 1. The result is 4. If we divide the third term to the second term, we have 7 divided by 4. The result is 7/4. If we divide the fourth term to the third term, we have 10 divided by 7. So, it is equal to 10/7. If we divide the fifth term to the fourth term, we have 13 divided by 10. And it is equal to 13/10. Since there is no common ratio, the sequence 1, 4, 7, 10, 13 is not a geometric sequence. How about this sequence? 64, 16, 4, 1. Is this a geometric sequence or not? Now, let's find out. First, let us divide the second term 16 by the first term 64. 16 divided by 64 is equal to 1/4. Next, the third term 4 by the second term 16. 4 divided by 16 is equal to 1/4. Next, the fourth term 1 divided by the third term 4 is equivalent to 1/4. Since there is a common ratio, then this sequence is a geometric sequence with a common ratio 1/4. What do you think is the next term of this sequence? Correct. The next term is 1/4. Just multiply the previous term 1 by the common ratio 1/4. Now, let us have more examples. State whether each of the following sequences is geometric or not. If it is a geometric sequence, determine the common ratio. Number 1, -1, -3, -9, -27. Is this a geometric sequence? Correct.
This is a geometric sequence. So what is the common ratio, or R? Very good. It is equal to 3. How did we get it? First, divide the second term, -3, by the first term, -1. -3 divided by -1 is equal to +3. Next, divide the third term, -9, by the second term, -3. -9 divided by -3 is equal to +3. Lastly, divide the fourth term, -27, by the third term, -9. -27 divided by -9 is still equal to +3. Multiplying any term of the sequence by the common ratio 3 generates the subsequent term. Next example. 5, 20, 80, 320. Is this a geometric sequence? Correct! This is a geometric sequence. So what is the common ratio, or R? Very good! It is equal to 4. First, we divide the second term, 20, by the first term, 5. 20 divided by 5 is equal to 4. The third term, 80, divided by the second term, 20, we have 80 divided by 20 is equal to 4. And the fourth term, 320, divided by the third term, 80, is still equal to 4. Again, multiplying any term of the sequence by the common ratio generates the subsequent term. What about -1, 1, 4, 8? Is this a geometric sequence? Correct. This is not a geometric sequence since there is no common ratio. Let's find out. Let us divide the second term by the first term. 1 divided by -1 is equal to -1. What about the third term, 4, divided by the second term, 1? 4 divided by 1 is equal to 4. The fourth term, 8, divided by the third term, 4, is equal to 2. As you can see, they don't have common ratio. Easy, right? Let us try these examples. Find the missing terms in each geometric sequence. Number 1. In this geometric sequence, what is the fourth term? How about the fifth term? Excellent! The fourth term is 40 and the fifth term is 80. The common ratio is 2. Multiply 20 by the common ratio 2, that is 40. Then, to continue the sequence, 40 times 2, that is the fifth term, which is 80. Number 2. What is the fourth term in this geometric sequence? Very good. The fourth term is 108. Since the common ratio is 3, multiply 36 by the common ratio 3 to get the next term. So we have 108. What is the first term and the fourth term of this geometric sequence?
The first term is 1/5 and the fourth term is 125. Since the common ratio is 5, just multiply 25 by the common ratio 5 to get the next term or the fourth term 125. To get the first term 1/5, just divide the term 1 by the common ratio 5. So we have 1 divided by 5 and that is the first term 1/5. Now learners, try this. Write the first 5 terms of the geometric sequence whose first term is 2 and common ratio is 3. Very good. The geometric sequence is 2, 6, 18, 54, 162. How did we get this? The first term is 2. That is given. To get the second term, multiply it by the given common ratio 3. So, it follows that the second term is 6. To get the third term, we multiply 6 by the common ratio 3. 6 times 3 is equal to 18. 18 is the next term. 18 times the common ratio 3, that leads the fourth term, which is 54. Then 54 times the common ratio 3, that is the fifth term, 162. Multiplying any term of the sequence by the common ratio 3 generates the subsequent term. Therefore, the first 5 terms of the geometric sequence, whose first term is 2 and a common ratio 3, are 2, 6, 18, 54, and 162. Easy, right? To easily remember a geometric sequence, bear in mind the term common ratio. Now learners, relax and stay tuned, for we will be right back after a short break. Now that you have learned geometric sequence, you are now ready to perform the succeeding activities. Kindly open your activity sheets in this lesson. Let us read the directions. Activity A. State whether each of the following sequences is a geometric or not. If it is a geometric sequence, determine the common ratio R. Item 1 is done for you. Activity B. Find the missing terms in each geometric sequence. Item 1 is done for you. Activity C. Write the first 5 terms of the geometric sequence whose first term is 1 and the common ratio is 5. Just take your time answering the activities. If you have questions or clarifications, you may contact the number of your teacher printed below your activity sheet. To end, always remember that just like mathematics, life follows a certain pattern, cycle, or sequence. Darkness may sometimes mean difficult times, but we rest in thought, knowing that there will always be a rainbow after every rain. Good luck, and God bless everyone.
Ihanda na ang pitsara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela. Kabataan, pag-asa ng ating bayan. Ikaw, ako, tayong lahat ay magtutulungan. Ihanda na ang pitsara, upuan at mga mesa. Ang pag-aaral ay simulan na. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Halina, balik eskwela na. Halina, sa school magsama-sama. Abutin ang mga pangarap, mayaman man o mahirap. Edukasyon ay para sa lahat. Halina, balik eskwela na. Halina at magkakaisa. Maghawak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Isang tinig tungo sa tagumpay. Inihahandog ng Dibisyon ng TANGKUB City ang iba't ibang kwento, aral, at kaalaman habang kayo ay nasa inyong mga tahanan. TV-based instruction. We hope that you have learned the most essential lessons you need to master. See you on our next episodes. This has been Ang Tangkub. It's TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fun, masaya. Tutok na. Why you look so sad? The tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't know what to do. Nothing you confess can make me love you less. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you.
you're mad, get mad. Don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too, but I'm a lot like you. When you're standing at the crossroads and don't know which path to choose, let me come along. 'Cause even if you're wrong, I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. Feeling all alone, you won't be on your own. I'll stand by you. I'll stand by you. Won't let nobody hurt you. I'll stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I'll stand by you. I'll stand by you. I'll stand by you. This is our place, TANGKUB City. There is so much you can see. A paradise from nature's best. It's a beauty among the rest. Rich in culture and history, it has a colorful festivity. One people in harmony, one people in great revelry. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. TANGKUB City is simply home. 25 years of cultural fame, endless beauty in silver years. Magical symbols every Christmas, people dance in all festivals. Golden years of prosperity, we are proud of this great city. One people, one destiny. TANGKUB City is a place to be. TANGKUB City is proudly celebrating milestones and beyond. A never-ending celebration, a joy for everyone. Come and join us, let's all have fun. It's a legacy that we have done. A brighter future of our city is at hand. Gearing for progress and development. People remain focused to their commitment. Preserving the tradition of good values into TANGKUB City.
gusto mong maglingaw-lingaw, mga tawag magloling hayaw, mag-joyride na. Uba na ang imong barkada, silingan o pamilya, mag-joyride na. Sinating untang palibot, mga lugar sulod sa tanggob, mag-ubanta. Silang gato makilaw, sa sanapog sa pulaw, laagunta. Labi na yun sa huyuhoy, ugnaw dapit daghanong kahoy, talan na. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better. Kung gusto ka og entertainment, for fun and for enjoyment, no problem ka. Sinanduloy among pambato, kumusayo smart kaayo, believe jud ka. Panahon sab sa Disyembre, super gid ka aligre, malingaw gid ka. Fireworks display daghang ganahan, musidlak sa kalangitan, mapawag gid ka. Christmas symbols, capital of the Philippines. Ninira na ninyo makita friends, diba? Diri sa tanggop, maglibot tanggop kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better. Makita friends, diba? Hapit sa tango, maglibot tango kita. Maglipay-lipay, magsakay-sakay tala. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maglibot tango, maglibot tango kita. Maghihiusa, maghihigala, let's get together, make life feel better. TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's TANGKUB, TANGKUB, TANGKUB time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's TANGKUB.
together, supporting one another. We love, we care,